May palayan dati dyan pa sa Boracay. Mayroon. Yan sa Hinan Prime at saka yung papuntang Las Brisas at saka White House. So yun nga, salamat sa ating plus 16 subscribers. Last 28 days. Masaya na ako dun sa ating 16 subscribers. At shoutout nga pala muna sa mga kaibigan natin sa Thailand. Tapos sa number one fan natin, number one subscribers natin, number one fan natin na nasa Canada, Kuya Jack. Salamat sa panonood at pagmamotivate na sa paggawa ng mga videos. Si Cliff, sa mga kapatid ko na sinusuportahan ako at inuubos talaga yung kahit na walang kwenta kung pinagsasabi. So ngayon, nandito ako ngayon sa Boracay kasi may mga ayuda na tayo matatanggap dito sa ating boarding house. Now, speaking of Boracay, gawa tayo ng content. Ngayon, napag-isipang gawa ng content yung buhay ng mga tao ngayon sa Boracay. So, since nandito ang papa ko at siya ang nakakalam ng buhay simula nung mga nakaraang dekada na. Papa ngayon is 54 na. 5 dekada na nandito sa Boracay. Ano ba ang mga nangyari sa Boracay? Sa loob ng 5 dekada. Kausapin natin si Papa. Tatanong natin at isasalaysay niya sa atin kung ano ang pinagdaanan ng Boracay sa kanyang era. Simula pa nung pagkabata niya. Little background about my father. Yung papa ko, yung papa ng papa ko, yung lolo ko, ay pinanganak native siya ng, di rin namin alam kasi may nagsasabi na native daw siya ng Tangalan o native siya ng San Jose Romblon. Pero napunta siya dito sa Boracay at naging, to make the long story short, naging tenant siya ng isa sa mga nagmamayari, malalaking tao na nagmamayari ng lupa dito sa Boracay. At dahil sa sipag at syaga niya, nakapagpundar siya ng lupa dito. So yun, may lupa kami ngayon dito. So ito, interview natin ng papa ko. May mga questions tayong pinipare para sa papa ko. So please, continue watching and be, sana ma-inform kayo kung ano yung kalagayan ng mga tao ngayon dito. Ready tayo? Sa pa, interview ang ikaw ha. Hi muna pa, hi sa vlog. Hi. Pa. Hi. Unang-unang question. Ano ang Boracay noong walang turista? Mahirap. At saka ano, walang hanap buhay. Walang ano, walang kundi magtanim lang, magano, magtanim ng kamuting kahoy, kamuting baging, baging at saka yung ano, mais. Yun lang, at saka mga isda. Ayun lang ang hanap buhay dito sa Boracay noong 1970. Hay. Wag gid dati pait ng ano, it ng turista pa. Wag gid pa, may turista pero mga naga-picture lang sa pangakwan at tapos nagkukupras, ganun. Yun ang hanap buhay dito, kupras lang at saka ano. May palayan dati dyan pa sa Boracay? Mayroon. Yan sa Hinan Prime at saka yung papuntang Las Brisas at saka White House. Yan ang taniman ng lolo mo nung una ng palay. Sige pa, mangaywang mangkot. Kailan nagsimulang dumami ang turista? Nagsimula is sa 75. 75? Tapos nagunti-unti na nagdami kasi galing sila sa Romblon yung ano yung airport pa noon, Romblon pa. Mm. Tapos tumatawid dito, maliliit lang na bangka papunta dito ng Boracay. Mm. Ngayon, yung walang matitirahan yung mga turista noon, sa beach lang natutulog at saka may tent. Mm. Ayun lang. Yung problema naman nila yung ano, yung restaurant, walang restaurant. Yung iba naman, may dala naman yung mga pagkain at saka mga vitamins. Mm. Ganun lang. Nag-stay lang sila mga 2 weeks, alis naman sila. Kung saan naman sila pupunta, ganyan. So yun yung mga araw na tinanggal ang taniman ng palay pa? Hindi pa, mga ano. Sinabihan kami ng 78. Sinabihan na ng stop na magtanim. Mm. Pagkatapos pag hindi pa nag-ano yung mga tenants naghinto, tuloy pa rin. Sabi ng ano, paalisin kami sa ano, sa lupa nila. Mm. Ngayon, nagdesisyon na kasi nagbabaw na si ano, si Pangulong ng
land title. Mm. Yun ang binigay sa lolo mo na land title. Mm. Sa ano. Number 3, nagkaroon din ba ng gutom sa Boracay bago pa ang COVID-19? Yung pagkatapos ng Pocasil is 1972. Nagkaroon ng kagutom mga 72, nag-start yung Pocasil ha, papuntang paano ng 74. Mm. Ganon. Pag 75, wala nang hanap buhay. Nagugutom ng mga tao kasi walang tanim. Nagpukos sa Pocasil eh. Mm. Nagpukos ang mga tao sa Pocasil, hindi nagtanim. Kasi may kaunti lang na cup noon, 300 pesos, mahalaga na no, yung 300 cup na pesos. Ano pa, cup na... Cup ng ano na yan, linalagyan ng mga... Taho? Hindi, maliit yun, yung cup na linalagyan ng dumi minsan mag ano. Ah, ang yan, sa urine, yung mga urine-urine. Oh, oh. Ah. Yun, ang ginagamit doon. Isang cup niyan, 300 pesos, malaking bagay. Gutom talaga pa? Gutom, kasi walang tanim mga tao. Tapos yung hinuhukay lang ng mga tao, yung guhayan, yung may tinik sa ano, yun ang hinuhukay ng mga tao para makakain lang. Daw, parang ube? Oo, oh, parang ube. Oh, pero hindi ube. May tinik yun. Mm-hmm. Tapos dapat, ng hugasan maigi pa? Hindi hugasan, kundi balatan mo yun. Balatan? Kundi, pagtapos mo ng laga, pwede mo na yung kakainin. Ganun, paglagain mo. Lagi. Yun lang yung mga kinakain nung tam na gutom talaga pa? Oo, kasi yung ano yung mga ita na yan, wala talagang tanim yan dito. Yan lang inaasahan nila, yung guwaya na yan. Yun ang kinakain nila. At saka mamingwit, nang mamingwit dyan sa laot, yun ang ulam nila. Tapos, pero si Lolo hindi nakaranas ng gutom kasi puro pananim? Oo, pananim yung ginagawa niya. Saging at saka yung ano, yung kamunting kahoy. Ninakaw pa niya yung mga kamunting kahoy niya. Eh, pinabayaan na lang niya kasi gutom eh. Mm. Para makasurvive din yung mga tao. Pero tatay, maraming tanim saging. Mm. At saka yung may kupras din na ano. So, tara. Saka yung pag ano, pagdating ng ano na yun, ng pagpatigil ng pinaputol na nila yung ano, yung yok, ginawang cottage. Ay, wala nang hanap buhay yung mga tao. Mabuti may ano na, may mga cottage na pinapagawa. Ay, karpintero ang lolo mo. Nagkarpintero na lang siya. Ah. Year ano to pa? Year 85. Babo-babo ng bisita. Oh, marami na yung mga turista. It is 85 kaya. Tapos? It is 85 kaya. Tapos? Pa, last na tanong. Paano kung hindi pa babalik ang turista hanggang katapusan ng 2020. Paano ang Boracay? Mahirap kasi alam mo, yung Boracay ngayon, gutom, nagkaroon na ng mga gutom kasi wala ka matataniman kasi yung bundok na tinataramihan dati ay may ano na, golf course na. Wala nang matataniman kasi gawa nga ng ano, ng bininta na yung mga lupa ng mga terror. Hmm. Kasi yan ang tinataniman noon ng mga tao. Walang ibang matataniman kundi yan lang. At saka yung ano, yung mga wetland na ano, yung kanipaan, tinambakan din nila. Hmm. Ay, ano ngayon? Pero west na yung may-ari. Hmm. Wala. So, kung hindi pa bumalik ang bisita pa, so, malamang gutom talaga ang tao sa Boracay ulit. Gutom katulad talaga ng 1972 to 75. Oo. Mas mahigit pa itong gutom kung sakali na hindi ito makabalik yung turista, hindi makarecover, wala nang tataniman yung mga tao. Disclaimer. Wala yung itong video, ang focus lang dapat ng video is yung ano natin kung ano yung napagdaanan ng Boracay. So yun yan, pag-isa-isa ni Papa. Sabi ni Papa, ito, ganito. The names that were mentioned, if ever that this video might offend you, sorry agad. Pero that's the true story of my father.
yun, yung sinasabi ni Papa kanina na na sinasaka ng lolo ko dati. Simula dyan sa yung may brown. Tanyo yung may brown na yan na sa White House. Dyan, mababang area dyan, dyan kasi. Papunta dun sa may gray, walang pintura. Tapos hanggang dyan sa malaki na yan na building, hanggang dun. So yan na part dati, sabi ng lolo, ng papa ko. Yan po ang sinasaka nila lolo dati. So legit talaga na mayroong palayan dito. Pero that's nung mga ano pa daw yun, 1970s, 60s daw, sabi ng papa ko. Mas dito daw, bandang dito, dyan sa bundok na yan. Dyan banda yung mga buting kahoy, yun daw. So, ngayon, paano mo pa masasaka yan? Guys, uwi na tayo. Start na tayo sa mainland. Ito na ngayon. Sino mag-aakala na sa kaganda ng island na ito ay may taniman pala ng palay? No? Dati. So, yan mga guys. See you ulit sa next video. Sa mga baguhan lang, sa mga nakadaan lang, mga dumaan lang sa vlog nito, paki-subscribe, paki-like na rin po lamang po, at maraming salamat. See you sa susunod na vlog natin.